Ano ba ang pamantayan ninyo sa pagboto sa pagkasenador? Siyempre, ang paniwalaan ninyo, yung pamantayan ninyo at hindi po yung mga sasabihin ko dito. Ito po ay gabay lamang sa ating mga kapwa PBBM supporter at mga loyalista at iba pang mga manunood na naghahanap po ng pamantayan o opinion na maaari po nilang gamitin at maging gabay po nila ito sa darating po na halalan sa 2025. Ngayon, sa pag-uusapan po nating balita, ito po ay nangyayari na in preparation for the forthcoming 2025 national and local election, Partikular ang mga tatakbo sa pagkasenador. Kaya po nagkakaroon ng mga ganitong kolisyon para po isolido ng kasalukuyang gobyerno ang maaaring susunod na labindalawang senador sa Senado na uupo from 2025 hanggang 2031. Napakahalaga po nito sapagkat maaari po itong magdikta ng mga political endeavors, ika nga, sa hinaharap. At kailangan ang mga gagawin na ito, ng mga future senators na ito, sana naka-align at in-support sa kasalukuyang gobyerno at the same time, sa susunod na gobyerno from 2028 hanggang 2034. Kaya wag po tayong magkakamali kapag tayo po'y bumoto sa pagkasenador sa 2025. Pero ano ba ang pamantayan para sabihin natin hindi tayo nagkamali? Eh, individually, magkakaiba po yan sa atin. Ako, ang pamantayan ko ngayon sa mga ibuboto ko ay katulad po ng pamantayan ni Pangulong Bongbong Marcos. Dapat hardworking, masipag. Dapat may alam. Kung pwede, best among the best. Ha? Huh? Dapat willing talaga na maglingkod sa bayan. At pinakamahalaga sa lahat, dapat meron po itong sense of nationalism and patriotism. Huwag tayong boboto ng mga pro-China candidate. Ngayon, basahin po natin ang balita dito po sa inquirer.net. Ayun po dito, Partido Federal Inc.'s Unity Pact with NPC. Yan po yung headline. Posted po ito kaninang umaga lamang, May 19, 2024. At nakikita po natin sa photograph ang mga kilalang personalidad. Ang mahal nating Pangulong Bongbong Marcos, ang presidente po ng Partido Federal ng Pilipinas, yung gobernador po ng Cotabato, at Pasensya na, di ko natandaan ang kanyang pangalan. Sa parte naman po ng kaliwa ng ating Pangulong Bongbong Marcos, kanan sa ating screen, ay ang dating Senate President at Senador na si Vicente Tito Soto, ang presidente kung hindi ako nagkakamali o chairman ba ng National People's Coalition. At iba pang mga personalidad, yung iba di ko nakilala, pero sa gawi pong kanan ng ating Pangulo kaliwa sa aking screen ay si Special Assistant to the President Lagdameo at ang kanya pong anak naman pangulo ang anak po ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos na si Congressman Sandro Marcos. Basahin po natin ang balita kaugnay po ng litrato na 'yan. Stressing that it is not a marriage of convenience in politics but a need to unite for the greater good. Napakaganda nung litanya, di ba? Ha? Ah, kailangan nating mapagkaisa ang mga Pilipino para po sa ikabubuti nating lahat. Yan po ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos, Jan po sa signing pact between his political party, ang Partido Federal ng Pilipinas and the National People's Coalition ahead of the much anticipated 2025 midterm elections. Marcos, chair of the Partido Federal ng Pilipinas witness designing of the alliance for a new philippines at the makati diamond residence in makati city on saturday night Ayon po sa iba't ibang opinion eh ito daw po ay ikalawang unity team alam po naman ninyo mga tol ang unity team ito po ay koalisyon ng iba't ibang partido una po itong nangyari noong 2025 at uh, 22 at maaaring mangyari uli sa 2025 ang Partido Federal ng Pilipinas nagkaroon na po ito ng alyansa sa Lakas CMD na pinamumunuan po nitong si Speaker Martin Romualdez kung hindi ako nagkakamali ah saka si Senator Bong Revilla Chairman and the uh, President respectively ba or uh, vice versa. Hindi ko natanda yung mga respective positions nila pero po ang katungkulan nila dyan po sa Lakas CMD. In fact, last time na magkaroon po ng alliance signing, present pa nga doon ang chairman emeritus ng Lakas CMD na si dating pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Pag sinabing chairman emeritus, pasensya na, marami naman po sa inyong alam 'yan, pero sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung dating chairman ng isang partido. Kaya emeritus po yung tawag. Uh, yan po ay bilang paggalang at respeto na rin sa mga naging pinuno somehow ng kanilang partido. O oh, not somehow, naging pinuno ng kanilang partido. Okay, tuloy po tayo dito sa binabasa po nating balita. What makes this alliance durable is that it is a partnership of equals and one anchored on a set of principles. Alam naman natin siguro ang principle ng binabanggit dito ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Bagong Pilipinas. At kaugnay ng bagong Pilipinas, gusto ko lamang pong i-replay yung intro at outro po natin. Kasi ito po yung prinsipyo eh na pinaninindigan po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos kaya ulit-ulitin po natin ito mga tol. Pansamantalang mawawala ako sa screen at i-play po natin yung intro and outro natin para lang ma-conceptualize natin ng maigi kung ano ba yung bagong Pilipinas. So ay panawagan para sa kolektibong kilos tungo sa pagbabago ng ating pag-iisip, pananalita at gawa. Bagong Pilipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country. It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective. It is a call for transformation the transformation of our idea of being a Filipino, and the transformation of our economy, of governance, of society. Bagong Pilipinas transcends this administration. Ito ay hindi pagtakip sa kung anumang mga kakulangan ang meron. Ito ay imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong maitutulong, mahalaga ang inyong ginagawa. Ang disiplina pagiging mahusay at magaling sa kanyang-kanyang larangan at pagmamahal sa bayan. Ito ang mga sangkap ng isang makabagong Pilipino na ating isinusulong. Ngunit hindi lang ito ang mensahe ng bagong Pilipinas. Binibigyan din di dito ang kalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahalaan. Sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, Change must begin from government. Sa isang bagong Pilipinas, lalo pa natin pupukpukin na maging maayos ang ating mga lingkod bayan. Una, bawalan tamad at makupad sa pamahalaan. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Yung sungit ninyo, paltanan ninyo ng ngiti. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulumpat. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pangatlo, bawal ang mga api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Tapos na ang panahon ng ko ay sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno. Ang tagumpay ng panawagan na ito ay nakasalalay sa ating pagkakaisa. Sa isang bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira at paghahatakab pababa. Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipinas. Sa bagong Pilipinas, may pag-asa lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Mabuhay ang bawat Pilipino, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas! Nakuha ninyo yung mensahe ng intro at outro natin. Simply stated mga tol, nationalism at patriotism ang kailangan ng mga Pilipino. Kasi yung binabanggit ng ating Pangulong Bongbong Marcos na bawal ang tamad, Bawal ang waldas, bawal ang mapangapi, bawal ang maninira. Kung ikaw ay merong nasyonalismo sa sarili mo, irerespeto mo kapwa mo Pilipino, mamahalin mo ang mga uh, tumutukoy sa ating pagka-Pilipino. At kung ikaw ay may patriotism, mamahalin mo ang bansa mo at lahat ng may kaugnayan dito. Hindi ka magiging tamad, hindi ka magiging waldas hindi ka maninira ng kapwa mo at higit sa lahat, hindi ka mang-aapi. Ganun lang kasimple yun. Ano? Pero ang problema kasi sa atin, marami sa ating mga kababayang Pilipino is otherwise. Kabaligtaran ng mga binabanggit po natin. At nakalulungkot po yun. Pero hindi po nawawala ng pag-asa ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa mga prinsipyong kanyang pinaninindigan. Ituloy eh, po natin ang binabasa po natin sa balita na ito. Sabi pa po dito, it is not a marriage of convenience as we often find in politics, but it is born out of a need to unite for the greater good. He told the members of both parties that they are not joining forces for some narrow electoral objective alone, but to continue collaborate to work on the urgent needs of our people. Yan ang pinagkaiba ng mga Duterte. In particular, itong si Sarah. Alam po ninyo, sa isang ambush interview, nung mukhang hindi yata naharangan ng mga bodyguard ni Sarah Duterte ang media, napasagot si Sarah Duterte. Anong masasabi niya sa UNITEAM? Sabi ni Sarah Duterte, ang UNITEAM daw ay binuo lang para sa halalan. Pero hindi ganun mag-isip si Pangulong Bongbong Marcos. Ang UNITEAM, binuo iyan para manalo sa halalan. Pero the ultimate objective is magkaisa sana tayong mga Pilipino for the greater good. At yon ang pinaninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos hanggang sa kasalukuyan. Kaya ako open-minded ako sa alliance. Hindi porket ganito ang kulay mo sa nakalipas na panahon, eh mamarkahan na kagad kita na hindi mabait, hindi makakatulong sa bansa at hindi ko iboboto. Ako po'y marunong magpatawad pero hindi ako marunong lumimot. Yan po ang pamantayan ko lagi sa buhay. Ngayon, ano naman ang kaugnayan niyan sa halalan? Kapag ka nagkaroon ng unity na panibago, possible na ma-engage diyan ang mga dati nating kalaban sa politika. At susuriin ko sila ayon sa aking mga pamantayan na binanggit na kanina. Okay? Balik tayo. Dito po sa binabasa nating balita. Sabi pa po ni Pangulong Bongbong Marcos, our agenda is the nation's progress, nothing more, nothing less. As chair of the PFP, I believe that our shared commitment to empowering and amplifying the voice of every Filipino is what truly unites us in our mission to revitalize, rejuvenate and transform our country. Lahat na mga binabanggit dito ni Pangulong Bongbong Marcos mga tol sa totoo lang nagpo focus sa unity eh. 'Yun lang talaga eh pagkakaisa. Ha? Huh? Together we stand, together we po ah, Ano ba 'yun? Parang ganun ang kasabihan ano. Uh, in in unity there is strength. Pagka tayo ay magkakasama, mahirap tayo pabagsakin ng kahit sino. I I forgot the the quotes eh. Ngayon, punta na tayo dito sa ilang mga insights ng mga vlogger na pinapalo po natin. Unahin po natin in relation to that matter, itong si Justin Manilo from Twitter X. Sabi niya po rito sa kanyang Facebook post 10 hours ago, Aliansa para sa Bagong Pilipinas. Today, the President witnessed the signing of yet another alliance, alliance o Partido Federal ng Pilipinas and this time with the nationalist, a ah, nationalist pala, hindi pala national, Nationalist People's Coalition with 4000 members, 1910 incumbent officials with four senators and 38 congressmen having an alliance with NPC is indeed beneficial for the Bagong Pilipinas vision of President Marcos. Napakaraming miyembro pala ng NPC ano? 4000 members. Ang uh, incumbent dito ay 1910 yung kasalukuyang nanunungkulan apat na senador at 38 kongresista. So inulit ko lang yan, binasa natin. Just a few weeks ago, Partido Federal ng Pilipinas signed an alliance with Romualdez Lakas CMD with 100 or Romualdez led Lakas CMD with 100 plus incumbent congressmen and one senator. Reports say that PFP is currently talking to parties like Nationalista Party and the National Unity Party So we can just expect a strong administration slate for 2025. If I am being honest, sabi nitong si Justine, the 2025 elections are crucial especially in the issue of the West Philippine Sea. I can go as far as saying that the Duterte slate will go above, over and beyond to earn seats. So they can influence policies that might slow down our defense efforts sa madaling uh, pangunawa mga to, lang sinasuggest nitong si Justin Manilo, syempre ang Duterte factions, yan ay kanilang itataguyod na manalo sila, particular sa Senado. Dahil after all, kapag ka nakuha po nila yung majority sa Senado, yung interest ng mga Duterte, which is, alam naman natin, na pro-China, ang matutupad lagi sa mga maaaring maging pulisiya sa hinaharap. At mahihirapan po ang ating Pangulong Bongbong Marcos pag nagkaganon. Kaya wag po natin kalilimutan yung pamantayan na dapat dito nagkakaisa tayo. No pro-China senatorial candidate ang dapat nating iboto. Okay? Tuloy ko po yung binabasa natin dito. So the stronger the alyansa para sa bagong Pilipinas is the more we can make sure that we will not go back to where we were for six long years. Ano ba meron sa anim na taon? Alam nyo na siguro yun. Pero dito sa mga binanggit dito nitong si Justin Manilo, ilan po diyan ay ang mga EJ 'yan ha, ah. yung pag sa kagustuhan ng China, yung 51 billion pesos na parang sabi nga niya, eh, preferential allocations, ibig sabihin anak kasi kaya malakas. <laughs> In short, meron pong favoritism sa pag-allocate ng budget or nepotismo. No confidential funds for agencies, among other things. Kaya sikapin po natin na itong mga pinapaalala sa atin ni Justin Manilu hindi mangyari sa darating na 2025 sa mga maaring umupo sa Senado. Kasi nangyayari ngayon eh. O. Ngunit gusto ko rin ishare sa inyo ang napakagandang post nitong si Richard Solomon. Actually, nagiging guest natin siya from time to time dito po sa ating programa baka busy lamang siya kaya hindi natin siya ma-invite ngayon. Kaya puntahan na po natin yung uh, kanyang post yesterday about uh, that alliance, ano, impossible alliance with other colors. Okay, ito po yung kanyang post 10 hours ago. Political Forecast and Insights, number 83. Yan po yung uh, titulo ng kanyang artikulo. Why do the LP's Yellow Republic politicians need to merge with PBBM's party? Okay, pag-uusapan natin ang dilaw dito. Ah. <laughs> Liberal Party in particular. Saka yung bagong tatag na partido nitong si Bam Aquino. Una, sabi ni Cha, PBBM today is on the top of the political hill, so to speak. He is the go-to guy, period. Despite that, he will not run anymore for the presidency in the 2028 election. Common thing naman kasi yon mga tol. Kung sino yung Pangulo, diyan talaga nagpupuntahan ang mga politiko at partido. Normal yan. Kaya kung ang mga politiko dati pumunta kay Rodrigo Duterte, hindi natin masisisi yung mga yon. After all, political survival ang pinag-uusapan dyan eh. Kapag ka ikaw ay kumalaban sa administrasyon, kawawa din ang iyong mga constituents. We must remember that. That's why from time to time, yung, yung ego mo dapat ilolower mo. Dahil kapag ka ikaw ay uh, masyadong mataas palagi at ayaw mo paminsan-minsan magpakumbaba o umayon sa daloy ng panahon, hindi naman ikaw bilang kongresista, bilang mayor, bilang gobernador, bilang senador ang maaapektuhan eh. Kung hindi yung mga constituents mo. Katulad ng nangyari sa nakaraang administrasyon. ba? Diba? Kapag kakalaban ng Duterte administration, halos walang pondong ilagak. Ano ginawa nila kay Lenny Rovredo? Halos hindi bigyan ng pondo, di ba? Yung mga kalaban sa politika ng mga distrito, halos walang pondo. Pero yung anak ni Rodrigo Duterte, 51 billion pesos ang binigay na pondo during pandemic pa ito from 2020 to 2022. Oh, kaya dapat isip-isip din pag politiko, di ba? At unawain din natin yung mga politiko kung bakit sila yung nagpapalit ng kulay from time to time. Walang masama doon. After all, basta sa huli ang interes ng tao ang dapat tingnan ng mga politiko. Huwag yung kanilang personal survival or interest. Number two, PBBM has merged with top and major political parties such as Salak Lakasi MD, NPC, and, and others are following suit. Napag-usapan na natin. Number three, the LPs, yellows or pink, has not won any major seat in the past three elections since 2016 with Lenny Robredo as the lone victor, as the VP then, and only few, senators like Risa Ontiveros, Kiko Pimentel to name a few. At yan ang realidad sa LP. Para silang barko ngayon na unti-unti na pong lumulubog tapos inabandon pa sila ni Bam Aquino. Kaya gusto ba nilang makapag-survive? Siyempre, sagot oo. Survival ang kailangan ng LP ngayon at kung maaari, manalo pa sila. Pero hindi nila yan magagawa alone sa partido na lamang nila. Kaya ang nakikita dito nitong si Cha Solomon, baka posibilidad na makipag-alyansa ito sa kasalukuyang gobyerno. Which, I do not know kung magiging acceptable po sa inyo. Pero sa akin, acceptable po yung bagay na yon. Personally speaking, katanggap-tanggap po sa akin yon. Okay, the LP are still in a not solid mass base situation carrying still the yellow stigma of bad political image or bad brand of politics whether they like it or not. That is the very reason nga eh. Somehow kaya siguro nagtayo ng sariling partido itong si Bam Aquino eh. Kasi wala na eh. Talagang ang LP, hindi na maganda talaga ang pagtingin dito ng majority ng mga Pilipino. Number five. To get solid ground mass base acceptance, they need to be in tune and in line with PBBM's political principles and government program directions again na pag-usapan na natin kanina yan ha, yung mga binanggit natin prinsipyo ng ating pangulong Bongbong Marcos ay yung mga principles sa kanyang brand uh, sa kanyang governance okay tuloy ko po yung sinasabi natin dito o oh, ay yung binasinasabi po dito nitong si Cha, uh, Solomon whether they like it or not just to get political mileage or should i say reacceptance reconsideration and reapproval And lastly, sabi niya, after all the yellows nowadays in the likes of top LP leadership like Leila de Lima, Ontiveros, Iben Rojas, in silence and including Bam Aquino. Actually, hindi naman in silence. Ano? I beg to disagree with that. Hindi naman nananahimik yung mga yan. Eh, si de Lima is open criticizing, openly criticizing this government, eh, but constructively. One of the criticism na minention itong si Leila De Lima on one of her interview in the past is that maging uh, outspoken talaga si Pangulong Bongbong Marcos that extrajudicial killing ay matigil na. Kasi sa paniniwala ni Leila De Lima, meron pa rin nangyayari. At totoo naman yon Meron pa rin mga nangyayaring pagpatay na ang involve ating authorities. But it doesn't mean na yon ay EJK agad. Yon ay sa paniniwala naman ni ni Leila De sa paniniwala natin, it doesn't mean na EJK ka agad yan. Yet, yon ay magandang punto para mas makita ng ating Pangulong Bongbong Marcos na hindi perpekto pa rin ang gobyerno at kailangan ma-improve po ito. After all, ang ating Pangulong Bongbong Marcos is well, welcome sa kanya ang mga ganyang konstruktibong kritisismo. Ngayon, ituloy ko po yung sinasabi po dito nitong si Chabil, uh, uh, Solomon, naalala ko si Mare. Kaya din si pangalan. Si Rojas, basically, talagang silent siya dyan. Si Ontiveros hindi po. Ano? Si Ontiveros, from time to time, nagkikriticize po yan sa mga policy ng ating gobyerno at wala pong masama doon. And itong si Bama Kino, napanood naman nyo yung live streaming natin noong nakaraan. Parang merong pamumulita ka kagad sa kanyang mga sinasabi. Kaya basically, hindi po siya silent sa kanyang mga uh, pahayag, ay sa kanyang paninindigan sa ngayon when it comes to this administration. Pero lahat ng mga pangalan po na natin pong binanggit o dito binanggit nitong si Cha Solomon ay somehow nag express po sila ng approval sa pamamahala po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Yan na. Sabi nga niya rito, have expressed approval of the way PBBM run his government in terms of fair political treatment and recognition of any colors. His foreign policies, especially that against China, his refurbished drug war campaign, respect of the justice system and economic successes, to name a few. At meron pong isang abogado at blogger na ganyan po ang observation. Wala po tayong binabanggit na iba kung hindi ito pong si attorney and so in fact in the last Sara Resign rally siya po ay nagtalumpati at sa kanyang talumpati hindi niya sinasabi na lahat ng ginagawa ng kasalukuyang gobyerno ay umaayon siya. Pero partikular sa pagharap sa West Philippine Sea, sa problema sa human rights at iba pang mga matters, good si Pangulong Bongbong Marcos so far sa kanyang pananaw. At 'yun ang mahalaga. Nakikita natin ngayon na sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, wala pong kulay si Pangulong Bongbong Marcos ay a unifier ha? dito na pagkakaisa niya somehow. Medyo nahirapan lang si Pangulong Bongbong Marcos sa Duterte factions. Totoo lang eh. Bakit? Kasi ang mga Duterte factions, hindi naman talaga nila ninais ang pagkakaisa o ang interes ng taong bayan o ng Pilipinas kung hindi yung kanilang mga personal interes lamang. Tuloy ko po ang sinasabi dito nitong si Richard Solomon. So why would they not want to forge an alliance with PBBM today? The chances and benefits are greater for such a move for them than to lose. As one saying goes, they have more to gain than to lose. And the famous line, if you can't beat them, join them. In the end, as they say, there are no permanent friends and enemies in politics. Be smart, join PBBM for the new unity team if you are smart. do damat LPs, go figure my analysis my two cents sabi po ni Richard Solomon and sa mga sinasambit niya rito ang masasabi ko agree lang ako di ba kung ang LP makikiisa sa ating pangulong Bongbong Marcos sa layunin event, itong bagong tatag nitong si Bamakino na kilusan ng nagkakaisang Pilipino makikipagkaisa sa kasalukuyang gobyerno eh katanggap-tanggap po sa akin 'yan. After all, sinabi ng ating pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati last inauguration niya ay siya po ay pangulo ng 110 million Pilipinos. At siya po ay pangulo para sa kasalukuyan at sa hinaharap. Binanggit niya ba ang nakaraan? Hindi po. Pero naniniwala ako na ang nakaraan na 'yan pamantayan niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos para hindi po magkamali sa kasalukuyan at sa hinaharap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga tol. Hanggang dito na lamang, hindi na po ako magbabasa ng inyong mga komento sapagkat medyo namamalat ako ngayon. Shoutout po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.